4.7 IFM. Report! Ang naging reaksyon ng ilang Pangasinense matapos masilayan ang Phase 1 ng Reflective Pool at Veterans Park sa Capitol Beachfront, Lingayen. Sa naging panayam ng IFM News de Gupana sa ilang beachgoers, kinatigan ng umano'y mala Washington DC Lincoln Memorial Reflecting Pool na matatanaw ang puting Kapitolyo sa dulo. Kasi nung lumaki ako dito, wala pa tong lahat ng to. Ano lang talaga siya, dagat. Pero ngayon, malaking improvement. Kamukha na nga siya ng parang Washington, White House. So maganda yung improvement, maganda yung pangangalakal ng gobyerno. Habang ilan sa mga residente ang nagpahayag na iba pa rin ang tanawin sa beachfront kapag maraming puno dahil mayroong masisilungan ang mga dumarayo. Para sa akin mas maganda yung maraming puno. Kasi pero mas mainit ngayon kasi nabawasan yung mga puno tapos mas naging simentado na dito. Para sa akin mas maganda yung maraming puno pa rin. Bagaman naging kontrobersyal ang simula ng konstruksyon sa kinatatayuan ng mga nabanggit na proyekto sa Kapitolyo, iginit ng pamahalang palalawigan na may pahintulot mula sa mga opisina ng gobyerno ang paglilipat ng historical marker at pagpuputol ng ilang puno sa lugar. Kasama mo mula dito sa IFM de Gupan, ito si Idol Jam Victorio, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.